Aram ng kao, tinapay mo rin kag kanang gutom-gutom ang taon, oy. Kada lungag sa mga manugo baka ngapak mo. Ato pa ko magkuan kung sud ano na to. Paglungag rito paghaling. Mukha mo eh. Sige likra mo sugoon, oy. Nya pakanon, grabe. Grabe. Oh, kara lungagan na ha. Unya ra ko nagasan dira kay hinay kay agas. So pag ihi, no, sana ni ay. Obra niyo yung kakamang. Obra na yung masawa. Sige kukuan. Kasi bagulbol diha. Di ata ka pag ano niya. Ahay, sus, kining ilang obra, may ipasa sa bana. Ay, kayo eh. Yung obra. Sige, magbalik nani eh, kanang kita'y pa, palap, palutuon. Ay. Klaro, bra, ha? Hangat, ano? Alam, ano eh? Oh! Masunog din eh. Tak beraha eh. Kini mangga bunga rin. Ay, sus. Challenge dah. Bagong ko rin magpapaw na kumulikay. Sino practice ang kikay-likay? Balungag ka na imo naman ang gibitay nung kaliro inoon. Ay, nagkasuko ko. Kaya practice naman dyan. Maglungag ba dyan pong tumutuman mo kasi gusto. Di balungag yung kaliro gibitay. Ay, nagkasuko ba? Galing na ko nito. Di juga mapusla sugoon, oy. Galing na. Ang kalayo kasi gao. Ikaw na ano-ara na kasi no? Magsika mo dyan ang kalayo. Alam nga magkuhan. Magsika mo dyan na. Ibalungag ka. Nag-unsa naman tao ni siya. O di ka mapusla dyan, oy. Mayroon dyan kaslamoy. Tuman kasi mong kuhan na. Kasi masuko ni mo na. Tuman sila tuman. Abi na ko naluto ng kanon. Ako naghahaling na mo kayo kung diri. Mayroon dyan kaslamoy dyan. Mayroon dyan kaslamoy. Wala ako masuko. Mama ng obra. Labayo ta kaniron. Mama ng obra. Di ba na ako obra? Labayo ta kaniron, ha? Mulabay naman nakaroon eh. Meron kang dawat o karta eh.